Ay, wala akong pera. Kailangan ko talaga magtrabaho. Uy, kuya, anong ginagawa mo dyan? Dito lang dong nagbabasok kasi wala akong pera. Ang hirap sa mundo. Tulungan kita, kuya. Sure ka dong? Sana kunin ka na ni Lord. Sa akin na yan, kuya. Salamat dong. Doon muna ako dong kasi kanina lang ako nakalingko dito. Salamat dong. A few moments later. Tapos na po, kuya. Salamat talaga dong. Sana kunin ka na ni Lord. Ang bait mo naman. At dong, uuwi na ako. Salamat dong. Napa ba kayo mga ayok tabang sa ako? Paano na ito dito, be? Ang hirap talaga ng buhay. Oy! Nagano ka dyan? Nagramit ka ba to? Akin na yan, bata. Baka mahirapan ka pa. Ang bait mo naman, kuya. Sana kunin ka na ni Lord. Thank you. Pumunta ka na dun, bata. Magpahinga ka muna. Salamat, kuya. A few moments later. Tapos na kaya si kuya, pupuntahan ko muna. Tapos ka na ba, kuya? Oo, yan. Tapos na ko. Wala ng bato. Oh, tayo na to. Salamat, kuya. Sana kunin ka na, Lord. Salamat po. Ay, ang hirap talaga pag walang katrabaho. Ako lang dito sa aking farm. Mahirap pumutol ng kahoy. Wala kasing tutulong sa akin. Ay! Palangga yung sa Ginoo. Nagka na ko natabangan nga tao. Ay, nagun sa ayakol. Nandito lang ako dong, nagpuputol lang ng kahoy kasi wala akong katrabaho dito sa aking farm kasi umuwi sa sama layo dong, walang tutulong sa akin. Iyawan mo kita, Kol. Salamat dong. A few moments later. Dong, tapos na ba yan? Dong, Oh, mana? ito dong, bibigyan kita pira dong. Anong kailangan kong gawin upang malaman mo ikaw ang minamahal ko? Sumpa ko